Lokal na pamahalaan naman ng Manaoag, tututukan ang mga pasilidad at serbisyo para sa maternal and child care. Sa detalye ng balitang yan, Idol Jam Victorio. IFM News. Inihayag ng lokal na pamahalaan ng Manaoag na kabilang sa tututukan sa aprobadong annual budget ang pagpapabuti ng pasilidad at serbisyo para sa kapakanan ng mga buntis at sanggol sa bayan. Sa eksklusibong prem ng IFM News Tigupan kay Manaoag Mayor Doc Jeremy Rosario, kinakailangang sumabay at naaangkop sa pangailangan ng komunidad ang mga health services sa mga pasilidad. Kaya nga government pushes for, wala na nga, bawal na nga po ang mga home delivery, dapat facility-based na. Yan ang tinig ni Manaoag Mayor Jeremy Rosario. Tiniyak ng alkalde na mayroong sapat na kagamitan ang rural health unit ng bayan upang makapanganak ang mga buntis. Dagdag pa ang government-run na Manaoag Community Hospital. Well, luckily for Manaoag, because meron kaming, we're hosting one of the community hospitals being operated by the province. No? Malaking bagay po yan, nakaka-deliver na sila dyan. But we are equipped. In fact, nakita ko po yung mga gamit ng RHO namin when I arrived as the mayor. Maraming stirrups, maraming mga gamit for NSD or natural spontaneous delivery. No? Kaya nga we have a lot of midwives, no, na actually may mga groupings na mga barangay, in fact clustering of barangays, and there's one midwife who goes there every day, no, para magkaroon ng prenatal. Ilan sa mga minumungkahing ordinansa na nakapaloob sa 2025 annual budget ang pagpapatupad ng Safe Motherhood Program at Maternal and Infant Health Home Visiting Program. Patuloy din ang pagsasagawa ng mga libreng health services tulad ng pap smear, x-ray, derma consultation, maging OBGYN consultation sa bawat barangay. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.